What's up mga kapatid? Welcome back to Boss Lucio Channel. Again mga kapatid, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio. I'm your stream coach para sa inyong mga stream and tech problems. So mga kapatid, as you can see dyan sa ating title, ang ituturo ko sa inyo is Streamlabs, okay? So for sure may idea ka na sa pangalan pala na Streamlabs, meron ka ng idea kung saan natin kukunin to. And ano nga ba ang Streamlabs? So ito lang naman yung mga nakikita natin sa mga iba-ibang streamer, and sometimes mga kapatid natin gumagamit din ako nito, pero paiba-iba kasi ako ng layout Bago natin umpisahan ito, kung gusto mo pa lumawak ang lahat ng kaalaman mo about streaming and about tech, alam mo na yan. Don't forget to hit the subscribe button at yung maliit na bell para updated ka sa lahat ng ating video. And syempre po mga kapatid, live po ako every 4:30 in the morning sa aking Facebook page, Boss Lucio Gaming. So intro, pasok! Ang Streamlabs mga kapatid, ito po yung mga nakikita nating mga recent share, recent stars mga kapatid, and mga everything mga kapatid. Lahat. Pero paano nga nila nagagawa yun? Ano yun? Manual? Manual ba nila ginagawa ng mga streamer yun? Nope mga kapatid natin. Meron tayong tinatawag na Streamlabs application. Itong Streamlabs na ito mga kapatid, kusa na po siyang kumukuha ng information sa ating mga page mga kapatid, para kunin yung mga designated na gusto natin, especially if gusto mo ng recent shares o yung total shares or yung recent stars mga kapatid natin, or yung pinaka lahat ng nagsisend sa'yo ng stars ngayong taon. And marami mga kapatid, makikita nyo mamaya lahat yan. Ang gagawin natin dito is from the Streamlabs mga kapatid, meron silang ibang application na ginagamit, the Streamlabs, pero under Streamlabs. So si Streamlabs mga kapatid natin at si OBS, pagsasamahin natin sila ngayon. So first mga kapatid natin, mag-o-open lang tayo ng ating ginagamit na browser. So punta tayo sa streamlabs.com, okay? So from the Streamlabs, syempre magla-login lang tayo. Ako nakalagin na ako. So dashboard. And take note mga kapatid, wag nyo pong kalimutan sa mga magla-login na gamitin nyo po yung page na kung saan kayo nag-i-stream, or yung page na gusto nyo makuha na ng information ni Streamlabs, okay? Para hindi magkaroon ng errors. So ito yung ating dashboard mula sa Streamlabs. So punta tayo dito sa all widgets mga kapatid. And then dito sa all widgets, makikita ninyo itong Streamlabs. So mga kapatid, kita nyo naman dyan, may Windows, OS, and Debian. Ewan ko ano yung Debian. So again mga kapatid, pagka-click mo yan, meron na po kasi ako mga kapatid, na download na natin. So pagka-click mo yan mga kapatid, automatic tatanungin ka kung saan mo gustong i-download, and then that's it mga kapatid. Then install sa iyong PC. After you download the Streamlabs, lalabas po itong application na to dito sa inyong desktop. So open nyo lang yan. Once you open mga kapatid, log in your Facebook mga kapatid, tapos tatanungin kayo ni Streamlabs kung saan ninyo gusto ilagay yung mga text file. Ako mga kapatid natin, naglagay ako ng designated folder niya para alam ko kung saan ko siya hanapin. So ito mga kapatid natin, lahat ng event list na nangyayari sa iyong page. So yun na nga mga kapatid, pero hindi natin gagamitin yan. Hindi natin gagamitin yung box na yan. So punta tayo sa ating OBS. So from the OBS mga kapatid, kunyari ito na lang po yung layout ko, kasi like what I said, lagi naman akong gumagawa ng blank layout para sa inyo. And then take note lang mga kapatid, pwede ninyong gayahin yung mga ginagawa ko, pero mas maganda mga kapatid, maging creative kayo, kasi para sa inyo rin yan guys. Okay, nandito lang ako para magbigay ng mga tips and everything sa inyo and kung paano siya gawin. Pero sana mga kapatid, pag-aralan nyo rin pong maging creative. Okay, try to create your own style mga kapatid, para mahasa din ang inyong mga skills. Kasi mga kapatid, hindi naman habang buhay mga kapatid, maalalayan ko kayo sa inyong mga streaming. From the source mga kapatid natin, syempre, punta tayo dito sa mga source na pwede natin pagpilian. Ang gagamitin natin dito is the text GDI plus. Okay, text po. And then lagay natin dito, lagi ko sinasabi sa inyo, the file name, yan, star sender.
And then from this box mga kapatid, mapapansin ninyo dito yung read from file, i-check nyo po yan and then browse. And then like what I said kanina, mayroong designated folder na hihingin sa inyo si Streamlabs kung saan po ilalagay yung mga text. Ako nilagay ko po sa documents ko mga kapatid para alam ko po kung saan ko hanapin. So ito na nga po lahat ng text na yon mga kapatid, ito na siya lahat. Sa isang file na gagawin ko dito mga kapatid, same procedure lang po sa lahat. If magdagdag kayo mga kapatid, same procedure lang po. Okay? So umpisa natin sa star sender mga kapatid. So ang gusto ko nga star sender ko na makita ng mga tao is yung pinaka maraming mag-send sa akin ng stars mga kapatid, o yung pinaka overall star sender ko mga kapatid natin ngayong month. So yung kinukuha ko po dito mga kapatid is itong monthly top Facebook star sender. Monthly, ibig sabihin ng monthly mga kapatid, itong month. And then pag may sender mga kapatid, isang tao lang yan. Pag senders po yung pinili nyo, dalawa po yan mga kapatid. As you can see, dalawa yan, isang sender at isang senders. Yung senders mga kapatid, marami yun mga kapatid. Hindi natin masabi, pwedeng top 3, pwedeng top 5. Ang ginagamit ko lang po is yung sender. Pero mga kapatid, ang ipapakita ko na rin sa inyo para meron na rin kayong idea, ito na nga pong senders, okay? So mga kapatid, ayan na po yung file. And then pwede natin palitan ng font yan kung anong gusto nyong font, okay? So Arial na lang. Ayan, makikita ninyo, lalabas yung mga file name na yan. So ngayon mga kapatid, as you can see dito mga kapatid, ang haba po niyan guys. Sobrang haba niyan mga kapatid. So ang technique mga kapatid, kung gantuin mo to mga kapatid, lilita mo na lilita, naaabutin ka dito mga kapatid ng mga halos 2 minutes. So para ma-less ang 2 minutes mo mga kapatid natin, ito ang magandang technique. Right click mga kapatid and then transform, edit transform. So tandaan nyo po yung haba ng inyong canvas. So ang haba ng canvas ko mga kapatid natin is 1920. So mga kapatid, pasok na siya sa 1920 natin. And then from here mga kapatid, the other side mga kapatid is yung taas naman niya. So as you can see, medyo malapad siya. So litan natin siguro around 40 lang or 50. By the 50, it's okay 50. So ang technique dyan mga kapatid, medyo mahaba pa rin siya. Alt na lang natin, hold alt para makat mga kapatid. And then ganito yun na lang natin. At least lagay kayo ng 1.5 guys. Tansyahin nyo na lang siya, it depends sa inyo. Basta mga kapatid, para maging readable yung name nung inyong gustong ilabas dito. Kunyari ako, dyan ko siya gusto ilagay. And then lagay ko siya dyan. And then mga kapatid, paano natin lalagyan ng buhay yan? Siyempre lalagyan natin ng effects yan, all the filter. Again, from the file mga kapatid natin, lagyan po natin to ng scroll filter. So from the filters mga kapatid natin, right click, add, and then scroll, and then okay. And then punta tayo dito sa horizontal mga kapatid natin. As you can see, gumagalaw na po yung text mga kapatid. Pero it depends on you kung paanong style or gaano kabilis ang inyong gusto. Pero ako mga kapatid natin, dahil sobrang dami niyan, maganda na ang mabilis. Sagad na po natin sa 500 milliseconds mga kapatid, okay? So mga kapatid natin, pwede natin lagyan ng background yan. If kagaya ko, black canvas, so means black yan. Pwede natin lagyan yan ng mga design, okay? From the properties again, mga kapatid, pwede natin lagyan niya ng background opacity mga kapatid. Pero guys, tips lang sa background opacity, ang maganda dito, wag nyo pong isagad. Maganda na po dito guys ang 60 to 75% mga kapatid. So ako 65 and then select color tayo mga kapatid. So white, ang stream ko mga kapatid natin normally nakikita nyo is magenta. So gamitan natin ng magenta colors mga kapatid and then okay. So yun na mga kapatid natin yung ating mga top star senders mga kapatid natin ngayong month. So yan mga kapatid natin, yan yung mga lumalabas. So accurate yan mga kapatid, don't worry. And about sa title mga kapatid natin na gusto ninyong lagay dito, talagang manual siya mga kapatid natin. So from the source mga kapatid, again, add mga kapatid and then text GDI. Lagyan naman natin to ng star sender title. Okay, para hindi kayo malito mga kapatid natin. And nilagay nyo dito top star sender. Again mga kapatid, it depends sa inyo kung paano nyo ayusin yan. Like what I said, ako ay nagbibigay lang po ng tips sa inyo kung paano po gamitin ang mga labels na to, okay? So mga kapatid, tips lang guys, dahil nga puro text to mga kapatid, para lang itong notebook. Kung pangit ka magsulat, ang pangit tignan. Pero kung maganda ka magsulat and then magaganda ang spacing mo, malinis siyang tignan, okay? So guys, ayan lang naman mga kapatid natin yung mga
pwedeng gawin dito sa Streamlabs. So, napaka-cool, di ba mga kapatid? Sobrang dami pa niyan. And then, sige, mag-add pa tayo mga kapatid natin. Turo ko naman sa inyo kung paano po gumawa ng recent shares. So, again mga kapatid, same procedure lang. Add po mga kapatid natin. And then, text GDI. And then, lagay naman natin dito is recent shares. Read from file mga kapatid. And then, browse. Hanapin po natin yung recent shares. So, kukunin po natin guys yung session most recent Facebook share. So, click lang natin yan and then open. Blank siya kasi mga kapatid natin kasi nga hindi naman tayo naka-live. So, yan po yung disadvantage mga kapatid pag nagle-layout kayo neto. Pero ang gusto ninyong makuha is yung session mga kapatid natin, yung naka-live ka. Dahil nga mga kapatid, hindi ka naka-live, walang lalabas na data dyan. So, ang technique mga kapatid natin ay ganito lang. Kuha ka lang muna dito ng kahit anong file na about sharing mga kapatid natin para ma-layout mo siya. So, punta tayo sa most recent Facebook share mga kapatid. And then, click open. So, yan ang ating recent share. Siya yung pinakahuling nag-share mga kapatid ng ating live stream. Isang tao lang yan. It depends on you kung paano mo siya ayusin. So, right-click natin siya. And then, lagyan natin siya ng background niya. Select color. And then pick a color screen mga kapatid. Click the magenta and then okay. And then background opacity 65 and then okay. From the star sender title mga kapatid natin, right click, hit this, copy, and then right click, paste, duplicate mga kapatid natin, duplicate. So once na na-duplicate nyo yan mga kapatid natin, pwede na ninyo galawin yung isang file. And then double click this mga kapatid. And then lagay nyo po dito is yung recent share. So, ayan mga kapatid natin, meron na po kayong recent shares and then rename nyo na lang to mga kapatid natin para hindi na kayo mahirapan. Recent share title. Okay mga kapatid, as you can see mga kapatid natin, meron na tayong dalawang file dito. So, pag paste reference natin yan mga kapatid, doble na sila. Pero dahil paste reference siya, okay, lahat ng babaguhin ko dito, mababago din dun sa isa. So, lagi pong yung paste, duplicate ang inyong gagamitin. Yan lang naman mga kapatid natin na mga meron dito sa Streamlabs. So, mga kapatid, it's on your own design, on your decision mga kapatid natin. Basta ako, mga kapatid, tinuro ko na sa inyo kung paano ginagawa yan. And marami pang meron dito mga kapatid natin. Sobrang dami pang pwede ninyong pagpilian. Sobrang daming text file niyan mga kapatid. So, yun lang talaga. Medyo iisa-isay natin siya. Hahanapin natin yung gusto nating file dito. Okay? Kung gusto mong share, edi go for share. Kung maraming klaseng share, pwede nga 90-day share, session share, most share mga kapatid natin po. Pwede yun. So, yun lang naman mga kapatid natin yung mga meron dyan sa Streamlabs. Sobrang dami niyan mga kapatid. Hindi ko kayang i-explain sa inyo yan sa isang video. Pero mga kapatid natin, again, like what I said kanina, kung ano po ang ginawa ninyo sa isa mga kapatid, ganun lang din po siya sa lahat. Pero yun nga, isa-isang file sila. Isa-isang file. And then, mga kapatid, bibigyan ko kayo ng isa pang malupit na tips dito. Example, mga kapatid natin na napakarami na ninyong sources, lagyan nyo sila ng folder like this, mga kapatid. And then, right-click lang kayo dito, mga kapatid. Right-click sa any file dyan. And then, add the group selected item. Lagyan nyo po ito, mga kapatid natin, ng stream labels. Dyan sa box na yan, mga kapatid, pwede ninyong i-move lahat para mga kapatid nandyan na sa isang group. And then, if you want to hide this, isang click lang mga kapatid natin, hide po lahat yan. Okay? So, ganyan siya. And then, mga kapatid, mas malinis ang inyong source. Hindi kayo masyado malilito pag sobrang daming file na yun dyan. Okay? So, yun lang mga kapatid natin ang ating ituturo ngayong streaming 101 natin. I hope mga kapatid na intindihan nyo naman. So, yun lang naman mga kapatid natin. I hope mga kapatid nakatulong ng malupit. China naman yan. And mga kapatid, masayang-masaya na ako mga kapatid. Tataasan na natin yung hihingin nating likes ha. 200 likes mga kapatid natin, masaya na po ako doon. And syempre again, and mga kapatid, syempre kung gusto mo pang lumawak ang iyong kaalaman about streaming and tech, alam mo na ang dapat mong gawin. I-click ang subscribe button na mga kapatid natin dyan at yung maliit na bell para updated ka sa lahat ng ating video. And syempre po mga kapatid, lagi akong naka-live, alam mo na, okay? Boss Lucio Gaming. So mga kapatid, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio. I'm your stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. So happy streaming!